Ayan siya. Dalawa. Napag-isipan ko na wag muna. Hintayin ko muna. Look at that. Ayan. Ito yung I just need to clear my head. Hi guys! Good evening! I'm back from work. My God! Meron pong dumating sa akin ng mga parcel. Titingnan natin kung kanino to galing guys. My God! Charing! Hindi kasi meron akong binili. Pero hindi ko naman expected guys na ngayon siya darating. Pasensya na kasi magulo yung aking mga gamit. You know, na mga besh. Ang bahay namin maliit lang. So, nakahanger lang lahat. So, i-close natin siya. So, bago matapos yung gabi, tayo po ay mag-haul at saka unboxing po ng aking mga in-order. Akala ko nga hindi to darating ngayong week na to eh. Kasi diba, last week ko lang to in-order. Pero ang bilis nila as in. Well, it's an express delivery. Pero diba, COVID ngayon. So, ini-expect ko talaga na after 2 weeks pa darating. Pero andito na siya ngayon guys. Nagulat ako. Which is, for Shein na mga delivery. Parang wow. Ang bilis nila. So, these are all the parcel. Ayan siya. Dalawa po siya. Hiniwalay nila kasi siguro hindi na magkasya. So, guys, lipat tayo dito banda. Kasi, andito yung aking mahiwagang lighting. Oh my God. Lakasan natin para maliwanag. Oh, ayan. Nakikita nyo pa ba ako dyan, guys? So, I have my gloves here kasi we don't know what's inside the mga plastic. So, this one is from Shein. www.shein.co.uk. Ayan. So, ito lahat ang mga in-order ko. Naka-sale kasi ito, guys. So, ito yung packaging nila. Ayan. Yung bawat damit nila ay nakalagay po siya sa ziplock. And then, it's well sealed. Ayan siya. So, I've ordered, I don't know, it's plenty guys. So, hindi ko na siya mabilang talaga. So, isa-isahin na lang natin siya ha. So, first is ito. I'm using the gloves para iwas COVID mga bes. Ayan siya. Hindi ko siya pwedeng i-try right now kasi kailangan ko muna siyang labhan. So, sa susunod na siguro guys. So, this one is a dress. Ayan. My God. Dress siya, pero nakabukas sa harap. Sa harap. Hindi, joke lang guys. Itatali mo po siya sa may dudo mo banda. Ganun. Itatali mo siya ng parang ribbon. Ganun yung dress na to. Ayan. Then, ganyan siya. Sexy, diba? Wala naman tayong didi. So, higpitan natin ang kapit ng natin dress, guys. So, this is the dress. It's good for summer. Supposed to be, guys, binili ko na to nung summer pa. Kaso nga lang, napag-isipan ko na wag muna, hintayin ko muna siya na mag-sale. So, nag-sale nga siya, guys. So, ayan siya. It's a dark green. It's really cute. So, ilagay natin siya sa baba. Tapos, yung other one naman, I'm not quite sure what is this? Right. It's a jumper, guys. Ayan. Look at that. O, diba? It's really cute. Ayan. Meron siyang gold na lips. Kung nakikita nyo yan. O, diba? Sobrang pretty niya. Yung tela, guys, okay naman. Sa presyo niya na 7 pounds, okay yung tela niya. Ayan. Although, medyo manipis siya ng konti. Pero pag summer, guys, it is okay. Ayan, oh. Okay naman siya. Ayan. Diba? So, the next one is, I think this one is a skirt, guys. Mahilig ako sa mga printed na skirt. So, ito siya. Ayan. That one. Look at that. O, diba? Ano siya? Ano tawag dito sa mga klase ng skirt na, it's a denim. Pero, meron siyang, embroidered siya, guys. Ayan, look at the flowers. Nakikita nyo yan? Diba? Ang ganda. Sobrang ganda ng detailed niya, as in. Saka yung tela niya, pasok, guys. Pag lang to, 5 pounds. Ayan, 5 pounds. So, diba? Ang size ko sa, sa YESSTYLE, guys, is, extra small. Kasi, every clothing na meron sila doon, kailangan mong i-click yung size. Kasi, they have different sizing sa kanilang, mga clothing. So, ibaba natin yan. And I think this one is a jumper. Jumper naman to mga besh. So,
So, hindi ko itatapon tong mga ziplock, guys, kasi magagamit ko to. Ang gagawin ko dito ay, lalabhan ko siya. So, this one is a jumper. Look at that. Ayan, ito yung nauuso ngayon. Pero mine is, there's a tiger. Look at that. O, diba? Pag nagsuot ka nito, yung long sleeve na white, tapos ipasok mo yan, o, diba? Look at that. Good for autumn, o, diba? Tapos yung tela niya, guys, makapal siya. Talagang, I think, para sa akin, no, very warm siya. Ayan, no. Knitwear din siya, guys. Ayan. So, that's another one. Another one again. It's another knitwear. Ayan. Same lang siya ng style nun. Ano lang siya, sleeveless. Pero, pang siya, winter at saka autumn, guys. Ayan, oh. I think mas okay yung tela ng isa kaysa dito. Pero, with the design, guys, look at that. It's pretty, isn't it? O, diba? So, lahat ng kulay ko sa mga knitwear, guys, ay ganyan. Kasi, para siyang dahon. Alam mo yung nalalagas na dahon. Tapos, the other one is, it's a dress. I remember this one. Pero long sleeve siya, mga besh. Ayan. O, diba? I like this type of dress, guys. Yung mga, alam nyo na, tapos lagyan mo ng belt. O, diba? Yung parang Korean, ganun. Hindi ko siya maisukat, sayang. Pero anyway, we can do that after ko to na malabhan talaga. So, maybe next time na lang, guys. So, ayan yung dress natin. Look at that, guys. Wala siyang detail, pero it's really pretty. Yung kaniyang tela, makapal naman. Oh. Saka, hindi siya see-through. Usually, kasi yung mga tela nila see-through, eh. Ito, hindi talaga, guys. Okay na okay talaga. Pasok na pasok. Saka ito, yung black, meron siyang ruffles dito. Hindi siya makikita talaga ng maayos. Pero, ayan, oh, it's pretty. O, diba? Very stylish. Parang Korean. And then, the other one is red. I think I've seen this one, guys, sa, Zara, pero mahal doon. Ito, nabili ko lang siya ng, I can't remember how much. 10 pounds. Ayan siya, guys, oh. Nakikita ko to sa Zara, pero mahal siya, kaya hindi ko binili. Nakita ko sa Shein, so binili ko siya, guys. Mura lang, o, diba? Parang silang parang dupe ng Zara doon na style, guys, as in. Ayan siya. It's red. O, diba? Parang din siyang halter, ganun. Pero, siya, stretchable. Although extra small to, pero stretchable siya, guys. Maganda. Tapos yung tela niya makapal. O, makapal, guys. Grabe. And then, the other one, I think it's a knitwear again. Pero this one is a dress naman. Parang jumper siya, guys. Ayan, ito. Ayan siya. You have to wear it with long sleeve na puti or kahit na itim. I think ganyan siya, oh. It's pretty, isn't it? Pang talaga siya, pang autumn. And then, pag tumataba na tayo, mga best bro, guys, pumayat ko ako. Ulit. Wala lang, kasi ako, nag-control ako sa kinakain ko na rice at the moment. Tapos, ito naman yung next ko. Ayan siya. This one is, manipis to, guys. Kasi, pang partner ko dapat to sa aking jumper. Ayan siya, oh. It's a bralette. Ayan. Look at their bralette, guys. Oh. This one is 3 pounds. Ayan, kung nakikita nyo yan. Ang ganda. Lace siya. Ayan, no? Tapos, meron siyang foam. So, it's up to you if you want to wear bra. Pero mag-wear pa rin ako ng bra, guys. Kasi baka malaglag siya. Look at that. Yung lace niya, oh. Para siya, bralette ng, Zara. Kasi nakakita din ako ng bralette ng Zara, eh. And I think this one is another charing. Oh, it's a blouse, guys. The reason why I bought this one, kasi meron tayong doon, diba? Yung parang knitwear na jumper, guys. So, yun yung gagamitin natin. Natin to. Ito naman, ay ruffles siya. Tapos, all you have to do is just tie the knot in front of you. Charing. I-tie mo lang siya, guys. Tapos, I think meron siyang botones. No, there's no botones. It's guys. Crop top, guys. Crop top siya. Ayan. Maganda to. Tapos, I think the other one is, I think it's a blouse. Again, it's a blouse. Look at that. O, diba? Ayan siya. O, diba? Anong size to? Parang malaki yung size niya. Hindi pala, okay lang pala, guys. O, ayan.
crop top din yung pagka-blouse niya, pero parang sa akin, hindi siya crop top. Parang blouse siya, guys, kasi ano, maliit ako. Maganda yung kanyang bulaklak. Tapos meron siyang zipper. May zipper pala siya dito, so okay lang. Kala ko naman, my God, side by side ba? Hindi. Ayan nga siya. Ayan, no? Tapos yung ano siya, pa-square yung kanyang neckline. So, it's really nice. So, yan lang yung akin for tonight. I don't know what I'm going to do with that. Pero, lalaban ko muna siya ngayong gabi, guys, para ma-try ko siya sa off ko, diba? Tomorrow is not my off. So, the next day. So, yan yung ating gagawin. Guys, ako po ay magpapaalam na kasi antok na ako at pagod na rin po. Pakain ko lang yung ilaw doon sa ano. 1 minute. Kaping mainit. I need to turn off the lights here. Nakalak na pala yung pinto, guys. Oops. Ayan. Oh, madilim, madilim, madilim. Ayan na. So, singung, dito na siya. I just need to turn off my... Yes. I just need to turn off my PC, guys. Oh my God. Ang sakit ng tiyan ko. Ang sarap umutot, guys. So, ayan. Patay na siya. So, paano ba yan, ha? See you tomorrow. Bye-bye!